taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga issue, katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yogit sa Tingog nin barangay. Alright, sige, marhay na pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko dyan in the Webes Pizza 22 tabulan po din Mayo 2025. Sa pangaran ni dating konsehal Chico Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, dyan sa lado teknikal Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alwin Masida Liobit Alwin Double L. Sondong alas 8 nin pagkaaga ngunyan sa programa. Sa mga drivers na nakantabay ngunyan na pagkaaga, good morning po. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian Git Wilson, asin po tabi sa Gabos na nakatutok digdi po sa satuyang programa. Alat ko na ta i-answer ta mo na ini. Putulong tango na ining kwanta ha. Tayaon dyan si okay. Lahat. Okay. Yan. Say na ito. Then nalugod nag. Sige na sanaan. Sige na sanaan. Kubog-kubog. Okay, madali lang ha.
two, three, let's go! Doon tayo magmabukay malapit sa tore. Sige, mukhang okay nga doon. Hep, hep! Alam nyo ba na mapanganib ang gagawin nyo? Paano naging mapanganib? Sino ka ba? Ako si Linoy. Kapag nadikit ka sa tore o sa linya, ang mga gamit nyong panghukay, pwede kayong makuryente at mamatay. Makakasira din ito sa pundasyon ng tore na posibleng maging sanhi ng malawakang brownout. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa po. May kauron lang akong importante hon. Sige. Anyway, so, ano po ang satuya ng mga bareta ngunyan na pagkaaga? Alat mo na, taday ko nalugod ini. Taday ko nalugod din yung cellphone ko, ha? Okay. Sa headlines po kan mga bareta digdi sa 1FM, DTI Albay makonduktan in 2025 Saud Albay Trade Fair asin si Presidente Bongbong Marcos de daw mapadikta sa sala asin suway salay sigunyan sa Palasyo Malacañang mantang sa lado lokal siguro tapos naman po tabi kita ngunyan sa katatapos po tabing eleksyon nagmurob o na po so gabos na mga napierde ng gana kung bako nindo tabi swerte ngunyan di sa masunod sa masunod po tabi iyan na po tabi ang laban sabi nga ni po nagkuan man si si BM Rolly Rosal ka-graduate na po tabing board member. Peace na da po tabi. Ganyan. Yung mananggad, pati mga trolls. Kan Darwin. Grabe talaga grabe talaga so trolls duman sa yan? Walat mo. Grabe talaga so trolls. Maski nga ningon yan kung igwa po kay sarong politician pag pag nag-post kahanga-hanga ka talaga so mga timbagang mga araro mo na Tagalog an nagre-react mga trolls mga yun na babae mga pugi na lalaki tapos pag iniling mo saya po tabing koan wala man ibang post di man sa naso mga trolls nga ni sinda-sinda nagsisirimbagan po kaya mahiling mo dakulon an nagre-react dakulon an nagre-react dakulon an nagsisirimbagan sinda-sinda ngunyan iyo pa ngunyan ang problema dahil mo naman nga ni po tabi mapatubod ang tao dahil mo na mapatubod ang tao ngunyan ang pagrulayan ta po bako yan ang pagrulayan ta po tabi
ano ang magiging kapaladan kan mga dole out na pirak kan mga taxpayer sa satuya? Ano ang magiging kapaladan sa paglaog kan 20th Congress? Bataram ta na sabay by October pag-urulayan naman po tabi yung national budget, yung national budget pag-urulayan iyan tabi kung malalawas pa ba ining mga AHEX o AKAP ini po tabing tupad kadakol ng mga senador po an habo na kaini. Dakulo ng senador an habo kaini. Sure bolya na aday na yan po tabi basta palulusuton. O tatama ini na uning sa tayo baga kita may DSWD man sana, may may CHED, may igwa po tabi kita nin mga LGU local government unit, alimbawa ng probinsya, igwa man bagang pinagtataraong mga financial assistance o ang DSWD nga ni ini ang tama, ang DSWD iyo ang dapat nadagdagan ng pondo. So panding kan DSWD na day po nin mag-aagi sa mga politiko. Pero ning akap tabi tapos anto pa dapat alion na mo na ini. Grabe po talaga sa sayang na kwarta ura man. Diba? Alion ta na muna ining mga ini po tabi. Ining ko din do an albay. Digdi sa albay kita mag-roron. An albay po. Diamond po nag-asenso. An gross domestic product kan albay ababaon. Alangkawon po ang unemployment rate kan albay. Gustong sabihin pagsiring kaya ng klase, dakulon po tabi ang dainin trabaho digdi sa satuya sa albay. Dakulon po ang dainin trabaho digdi sa albay. Nata. Kasi kulang po tabi ang gobyerno kulang po ang gobyerno nin mga programa para po tabi sa pinag-aapod na sustainable livelihood. Kasi ang gobyerno ta nakapokus duman sa band-aid solution. Band-aid solution po sa poverty. Even the national government siring po tabi kayan. Anong sinasabi ta po tabi na band-aid solution sa pagtios po tabi kan tao? Ining akap. Ining tupad. Ang resulta kay ni na day kinakaya po kan gobyerno sigyan utang. And remember po na aabot na sa 17 trillion yung utang ta. Sa laog sa na po nin tulong taon na pag serbi ni Marcos. Dati po tabi binayaan niya ni Duterte nasa 14. Sa laog po tabi din tulong taon ni Marcos, almost 3 trillion yung deficit ta. Kasi utang deficit. Habang nag-uutang kita, yan po tabi ang deficit kan national government. Naday po tabi nakukuha sa satuyang buwis. Dahil sa buwis. Ang naka-apektar digdi po, iyo po tabi ining mga ipinagtatao kang gobyerno na kwarta na basta sa na po tabi, garo nagtaonin pili. Ang pili nga ni, pag nadakop ka, naglastiko ka nin pili sa ibang daga, bako mo, pag nadakop ka, ikakaso ka, dadagitan ka kantag sa diri, o kaya dagitan ka kantag sa diri. Ang gobyerno, dahil nang hirak sa pagtao po tabi libre sa pira ng bayan. Kasi ini binilog ining programang ini, although sabihon ta po na nakaginhawa ka man
sa laog nin sarong simana siguro 5,000 sarong simana kung dakol pangani ka mo kung mga 10 kamo sa pamilya o 5 kamo sa pamilya, ang 5,000 kulang ang sa sarong simana pagkakan allowances, kulang ang sa sarong simana ng 5,000. Naramta po tabi kita baga nagbabudget man baga kita kami nga dito loko lang ang 3,000 ang sarong simana tipidon ang maray kaya ipuan mo nin mga 4,000 to 5,000 iyo po yan, di ba? So gustong sabihon tabi, pagkatapos na matawanan ka nin 5,000 okay ka sa sarong simana, maray kung kada simana po tawan ka kang gobyerno ng 5,000 o kaya kada bulan tawan ka ng kang gobyerno kang 5,000, iba ko man then dapat gabos. At the same time din naman talaga na tatawan Darwin sa mga tao na dapat tawanan, sa mga nagtitios talaga. Ang akap binilog ini po atabi tantupad po para duman sa mga daing trabaho, sa mga nawaran ng trabaho. Ang akap magayon ko ta na ang akap binilog para duman sa mga minimum wage earner o kulang sa minimum wage ang sweldo tabi tanganing abunuhan sa pagkukulang ninda at least pangbayad sa kuryente, pangbakal nin bagas. Kaya lang ang maraot ta kuta na dapat na itinaong kwenta ini duman sa DSWD tangani na so DSWD asindole sinda po tabi dapat ang nag-aaram kung talagang ang beneficiaryo tunay kung ang beneficiaryo po tabi is deserve niyang makatanggap ng siring ka na kantidad. Iba ko mga politiko po ang nagpipiesta sa pananao kang kwarta kang gobyerno. Mga politiko. Sinda po ang nagpipili, malangani ang mga pinili, mga nakakutsi. Huwag mo yan. Mako aning 5,000 sa akap. Nakakutsi pa biyo. Tapos nakamotor nin Inmax. Nahiling ako dyan na nagkuapo tabi nagpila man, naka-Inmax, data, agura ano ang Inmax, noy? Makabakal ka daw ki-Inmax kung pobre-pobre ka? Kung dahi kang maray na trabaho po, dahi ka man makabakal? Piran hulog kang Inmax, 7,000 naman, 3 years. Masabi mo daw na daing pirak iyan, nagkuakaanin motor na yan, daing pirak? Yukon mo yaon dyan nakataralay, nakapila po umako akan akap, may manakakotse, antaramon, pang gasolina lamang, yugon mo yan. Paano mong masabi na wala yan? Kasi po, tinawan because so mga naglilista sa barangay, mga kaapil. So yung programa po, tabi, so pinaka-purpose kang programa para sa akap na matawanan sa mga minimum wage earner po dahil nangyari. Kasi pinagbaranga-banga kang congressman sa imo nga initabi. Ang DSWD man sanaan simpre ma-release o DSWD. Pero pag nag-release ang DSWD, wala naman ma-interview naman sa napotabi ang DSWD. Ano nga wala naman kinaginibuan DSWD dito na ang pangaran kan mga yan ali sa mga politisyan kinuakan mga politiko. Ini ko ta ng programang ini daiman ki problema kon baga kon dai ko ta na pinakiaraman kan mga politiko maski sain bako lang digdi sa tuya sa albay kundi sa bilog na nasyon iyan ang nangyayari. Puro ayuda. Ako abo ko man kuta ng kontrahon ining ayuda kung nasa tama kuta. Kung so pinaka-purpose kan ayuda, tabi, kung nata binilog yan, kung tama kuta na so pagtao.
Yugon mo an. Dahil man po tabi, ang tawo baga, dahil mo man pwedeng maitsaran, dahil mo man pwede po tabi malansi. Why? Aram ninda sa barangay, nag-iriwal pa nga ni, ako lugod ngayang dahil ngaya kong hanap buhay, dahil ako tinawan sa akap. Auto nga yan na marayo ng trabaho, may auto nga ni ngaya, nakasabay duman sa akap. Tama ka baga kayan? Pero kung itatauyan ko ta na, alimbawa tupad sa duli iyan, an akap sa DSWD, kung itinao ko ta na, pagkataoy kang pondo kan, alimbawa kan, igwanang pondo po sa national government, o niya para sa akap, 26 billion, itinao mo na sa DSWD yan, kabada ka na kamukaan mag-disburse, kung paano yan, kung sisiyan mga beneficiaryo nindo, dahil makikiaram na politiko, okay ko ta. Wala ko ta ng problema. Kasi kung yan, ang nangyayari, yugon mo yan, so congressman, ayun ang nagtatao kan, kwarta kan akap. Saka, yugon mo yan, garo na sa ang kwarta kan taxpayers money, garo na sa po tabi ipinamumudbud na, dahil hirak Kaya ang resulta, so Pilipinas, nagkakautang, nalulubog sa utang. Ang resulta po tabi, siyempre, kung dahil ka na talaga alangkaw na, dahil kinakaya po nin pangbayad, tapig babayadan man utang mo panluwas o sa laog man, yung interest kayang pigbabayadan mo, siyempre po, magibo rin paagi yung gobyerno, o niyan dapat ang gibuhon, magibo po nin mga law about sa taxes, kung ano-ano na sa ng taxes, kung ano-ano na sa ng taxes po tabi, ang ipapatong sa tuya, ipapataw sa tuya, diyan kita po tabi matibay. Sa kabaga, paano hon tabagaan? Iyon na po yan ang nangyayari ngunyan. 26 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, diba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 6:30 ng umaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal
makulo sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Hay nako, ang cute-cute talaga ng pamangkin ko. Mana sa titang nurse na maganda. 9 months na itong pamangkin ko. Dapat mabakunahan na ito ng MMR para sa ligdas, beke at German measles. At meron pang IPV2 na dagdag proteksyon para sa polio. Kayo ha, kumpletuhin ang bakuna para siguradong lumaki ng malusog si baby. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. One, two, three, let's go! Alright, sige. So, balik na ko digdi sa programa sa Kongreso. Pagkatapos kan eleksyon, lokal as in national, ang pinagurulayan naman ngunyan, yung House Speakership, tapos yung Senate Leadership, Senate President. Aramindo, sabi kan mga allies ni Romualdez, may almost 240 congressmen nagpirma daw sa manifest of support para i-mantenir si Romualdez sa pagiging House Speaker. I-mantenir si Romualdez bilang House Speaker. Yan po. Igwanin kwang kita. So, gustong sabihon tabi, ini po,
na posibleng mangyari digdingon yan. Kung alimbawa, si Pulong Duterte, pinagsabihan na kansayang tugang na magkandidato bilang House Speaker. Siyempre, kung ang bilangan kasi dyan, pirak eh. Pork barrel eh, ang nakataya dyan. Pork barrel, ang nakataya dyan sa mga kongresista. Kung ika-kongresista, kung alimbawa ngaya ang itataw sa imo nin 1 billion na pork barrel, di kung gibuhon sa imong 2 billion o 3 billion, sen ka pa. O duman ka. Actually, ang hiro ka yan, kung magbabaralyuhan yan nin kudal, 1 year before election naman, sa 2027 yan, o 2026 po, na mga kabangaan kan 2026, iyon naman po yan, iyon naman yan po tabi magrarayugan. Diyan mo na mahihiling yan, pwedeng yang kinudita so House Speaker. At naghihiling yan po tabi kung sisayan makusog na standard bearer na posible po tabing maging presidente. Kung sain, duman yan ang mga kongresista. Di ba? Pero kung dyan, dito pa man mahiling kung sisayan may dakol ang supportadores dyan, medyo alanganin pa. Pero ang pinakamagayon man dyan, kasi pag nagkandidato ka bilang House Speaker, pag kuminandidato ka po bilang House Speaker, automatic yan po sa imo ikapuan minority floor leader. Ikapuan minority floor leader. Kaya po yan ang issue dyan. Minority floor leader katulos. Pag ikapo tabi ang pinili, ikapo ang nagkandidato, naglaban ka sa nangganang House Speaker, sa speakership. Sa Senado naman, garo baka mabalyuhan si Senate President Chis Escudero eh. Naigwa na po tabi nin may Duterte Black na. At least siyam na senador. At least siyam na senador po tabi ang Duterte Black. Ang sabi ni Senador Bato. Ang posible po na nagluluwas na pangaran si Congressman Marcoleta. Si Congressman Marcoleta, yun po ang nagluluwas ngunyan. O kaya po tabi, pinagpipilian si Tito Soto, si Mig Subiri, iyan ang pinagpipilian. Diba? Iyan po ang nagluluwas ngunyan ng mga posibleng maging Senate President. O tapag dahil siguro nagustuhan, ang Senado kasi dahil mo makontrol nata, yaon yung Duterte Black eh. Oposisyon ng ngunyan. Kasi bako, dahil naman ki kwan ngunyan. Dahil naman po tabi actually ngunyan ki, ano ba yan? Dahil na po tabi actually ngunyan ki, suporta na maray. Dahil na, tapos na ang suporta. Kumbaga po tabi, okay, dahil ng problema eh. Dahil makontrol kan Malacanang. Ang Kamara de Representante, pwedeng makontrol. Ang pwedeng dumuog lang po tabi kay Romualdez, si Romualdez, sinusuka na po tabi kan mga Pilipino. Apwira kan iba na aambon sa iya kan mihuras hali sa kabanang bayan. Sinukusukan na talaga siya. Maski sa mga kongresista, tarakot lang ang mga kongresista. Ngunyan oni, ang House Speakership nakadepende yan kay BBM. Pag tuminaram si BBM na salidahan na si Romualdez, so sayang pinsan, salidahan ng yan indo yan, dahil man magiginibo po sa mga congressman, masunod siyempre sa presidente. Ano yan? Ora man actually ang
Kamara de Representantes, dapat independent yan. Ang Kamara po as of now, bako man po tabi talaga independent, nakadepende man giraray sa presidente, mga kaapil ninda. An igwanin independence, yung Senado talaga. Yung Senado. Kaya lang minsan, ang Senado, ilang bagang akap, ilingan nindo, dating isinusukan na po. Pag-abot sa Senado, kuruntrahon. Pag-abot sa Senado po, tabi, nag-okay. Ilinga si Risa Ontiveros. Uminuki baga duman sa akap. Sa kapano, si Senate President Chis Escudero, uminuki sa akap. Kaya dahil mo na dahil mo na po tabi mahiling kung ano na po ang nangyayari ngunyan. Iba na. Diba? Si Mix, kuwanta na ko na po tabi ang report dali dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Mix, come in. Po, Kuya Alwin, at sa lahat po na magkandabay sa programang Tigre ni Barangay sa 1080 DWRL Radio Filipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Sa patuloy po na maigting na kampanya ng Pro-5 sa pamumuno ni Police Brigadier General Andre P. Dizon, Regional Director, laban sa illegal na droga, isang kilalang high-value individual sa drug watch list ang naresto sa bisa ng search warrant sa Barangay Espinosa, Masbate City. Ang suspect ay nakilalang si Ayan, 46 anyos, na lalaki, tubong Masbate. Ang operasyon sa pagsisilbi ng search warrant ay sinagawa ng pinagsalib na persa ng Masbate City Police Station, Provincial Intelligence Unit, Provincial Police Drug Enforcement Unit at Marspasta at Philippine Drug Enforcement Agency Masbate na nagresulta sa matagumpay na pagkakaresto ng suspect at kumpiskasyon ng ipinagbabawal na gamot. Sa sinagawang paghahalughog na kumpiska mula sa suspect ang 7 piraso ng heat seal transparent plastic sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu na may kabuang bigat ng humigit kumulang 50 gramo at tinatayang standard drug price na 340,000 pesos. Strips ng aluminum foil na may residue ng hinihinalang shabu at iba pang mga non-drug items. Ayon kay Brigadier General Dizon, patuloy ang malawak ang kampanya ng kapulisan ng Bicol upang tapusin ang operasyon ng mga drug syndicate sa rehiyon. Hindi tayo titigil hanggat may mga taong patuloy na nagpapakalat ng lason sa ating komunidad. Ang tagumpay na ito ay patunay ng matibay na ugnayan at kooperasyon ng ating kapulisan at mga ahensya ng gobyerno. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Merculito P. Lubinlino Jr. nag-uulat para sa Tingog Nin Barangay. Salamat, Mek, sa report dari dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Alright, si Nestor Kagitla Road Widening Project para matugunan ang trapiko sa Malungon, Sarangani Province natapos na ng DPWH. DWGO Live Report. Nestor, please come in. Natapos na ng Department of Public Works and Highway ang pagtatayo ng 2 karagdagang carriageway sa magkabilang panig na umiiral na 4.38 kilometrong bahagi ng Digos-Macar Road sa munisipyo ng Malungon, Sarangani Province. Nagkakahalaga na 142 milyon ang road widening project ay kinabibilangan ng pagtatayo ng 3.80 meter wide Portland concrete cement pavement sa bawat gilid na lane, isang tulay drainage at slope
protection structure sa mga vulnerable section ng highway. Batay sa ulat na isinumiti ni DPWH Region 12 Director Basir Ibrahim, kina DPWH Secretary Manuel Bunuan at Undersecretary for Mindanao Operation Eugenio Buspipo Jr. na ang proyekto ay ipinatupad upang magbigay ng isang maasahang network ng kalsada na nagbibigay ng mas mataas na volume ng sasakyan na nagre-resulta sa mas mababang mga gastos sa paghahatid ng mga produktong pang-agrikultura, gayon din ang pinabuting mobility ng mga tao at serbisyo. Dahil ang mga lokal sa Malungon, Sarangani na halos umaasa lamang sa pagsasaka bilang kanilang pangunahing pinagkukunan ng kita, sinusuportahan ng proyekto ang Build Better More program ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nalayong palawakin ang kabuhayan at oportunidad sa trabaho habang tinutugunan ang mga hamon sa ekonomiya sa mga rural na lugar. Ipinatupad ng DPWH Region Office 12 ang proyekto ay natapos ng may pondo mula sa 2024 General Appropriation Act. Mula sa DPWH Central Office Manila, ako si Nestor Pagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report. DWGO Live Report. Alright, sige. So, balik na kita digdi sa programa po. Igwa na kita nin pirana ini. 51 minutos makalampas an alas 6 nin pagkaaga. Digdi po sa intirong Pilipinas. Sige. So, anyway po, and pira pa sa mga pira pa sa mga kwandigdi, dakulon pa. pag ang kandidato ng gana dakulon ng taga-suporta di. Pag nanggana naan koan sarong kandidato, pag nanggana naan sarong kandidato dakulo na po ang taga-suporta. Iugan mo yan. Dakulo na ang taga-suporta pag nanggana ng kandidato. Di ba? Binadakulon. Maski nga ni media. Maski media. Nakonsiloan ako digdi sa ano yan kay Governor Noel Rosal. Kay Governor-elect Noel Rosal. Dati, ang taga-suporta dyan kan media, dito na sana nagkapiraman sana. Nagkapiraman sana to so taga-suporta di. Ngunyan, dakulo na. Dakulo na ang taga-suporta ko dyan ni Gov-elect. Gulpin ang taga-suporta, may mga nagpaparapil na kung ano-ano sa kabagasan. Di ba? So, yun na yan ang sinasabi ko. Pag ko na, ako marita, sabi ko sendo po, ano ko labot? Di akong pakiaram sa kwan bahala ka mo. Takita, kung sisiyan makatuko dyan, siyempre susuporta ng taway kasi dapat siling naman talaga kaya ng trabaho kan media. Kung sisiyan nakatukaw, iyan ang susuportaran mo. Diba? Talangan man magsuporta ka kan mag-interview ka po tabi na bako man ito opisyal. Digdi sa Ligaspi, siyempre
nanggana si Mayor-elect Hisham Ismail. O yan, Mayor alangan man interviewon mo si Mayor G. Rosal, dating Mayor G. Rosal, na day man nakapwisto. Siyempre, so Mayor ang interviewon mo. Yan po ang dapat sa media. Dahil kita magilingkan, ano yan, pagkatapos kang politika, takitang mga taga-media, bako man kita politiko? Sus Mariusi po. Unless kung politiko ka man talaga, iyo. Kaya lang, kung ako, para sa kuya, taga-media, bako man ako politiko, dahil man akong pakiaram dyan pag-abot sa isyu kang iriwal nindoy, nata po. Sa Induan, hands off naman ako dyan. Bako ko na yan business. Di ba? Hands off na po tabi ako dyan. Bako ko na business. Iyan na. Kung ano man ang iriwal nindo. Abo kong makiaram dyan sa iriwal nindo. Basta sa kuya. So, kung ano sana so, ano yan, ang kaipuan mi sa Indo, barita. Barita po ang kaipuan mi sa Indo. So, iyan ang kaipuhan mi. Kung nag-iriwal man ka mo, tabi, nasa sa Indo yan. Taday may aram kung ano ang pinag-iriwalan mi nindo. Kung natata naglalaban po tabi ka mo. Siring yan kaan kasimple. Tapos, ganyan, bako naman eleksyon. Tapos na so eleksyon. Di ba? Sa gobernador. Gobernador na naperde si Kong Joey. Siyempre, gana si Governor-elect Noel Rosal. Siyempre, ano interviewon po tabi nindo dyan? Si Mayor, si Gov Noel Rosal. Tayo na po ang gobernador. Di ba? Iyo po yan. Kung ano man ang day pagkaigantindihan ninda Kong Joey tapos ni Gov Noel Rosal, sinda yan, nasa level ninda yan, day na kitang pakiaram as media. Kaya kitang mga taga-media, day kita magparagaratong kung ano-ano pa. Pabayaan ta sinda. Minsan kasi kita man ang namas. Bako ta naman trabaho, ginigibo ta pa. Nagluluwas lugod na kita po ang spokesperson kang politiko na makasupog na maging yun man, media ka tapos ika na ang spokesperson kang sarong politiko. Ano ba yan? Di ba? Ika na po ang spokesperson kang politiko eh. Paano ba yan? Paano ba yan? Ika na. Makasupog baga. Iyo? Makasupog baga. Ika na ang spokesperson? Sen ka baga kaan? Sen ka baga kaan? Maging spokesperson ka kan ano yan? Maging spokesperson ka kan politiko. Di po tabi pwedeng siringkaan kita. Di po tabi pwedeng siringkaan kita. Lalo na sa media. Takita bagaan pinag-aasahan kan tao. Kita ang pinag-aasahan kan tao. Kaya di ta mababasol ko na kadakol na po tabi ingon yan. Maski sa post. Pigdadabal so media. Nata, day mo. Day kay ginalang po. Day ka po tabi pig ano yan. Day ka po iginalang, nata. Kasi, ano ipinagpapahiling mo po tabi? Iba man. Diba? Iba man ang pigpapahiling mo eh. Siyempre, day ka man talaga gagalang. Iyon na yan ang problema. Paano kang igalang kaan? Paano kang igalang kaan? Yan ang problema ta. Kaya siguro dapat na ano yan? Dapat siguro po tabi na pagadalan ta po ang sitwasyon na yan. Sitwasyon po tabi kung ano man yan. Okay?
Ngani na marahay po tabi ang dalagan tadigdi. Di kita magparairiwan. Ta luwas naman kita diyan. Kita na minsan ang nakikiiwal eh. Ba? Kita na po tabi minsan na nakikiiwal. Sus Mario po. Sige. Sige. Anyway, so on minuto na sana ini antes mag alas 7 po ang DWRL. Bareta alas 7. Sige. DJ Dance. One, two, three, let's go!